Inatasa ni Pangulong Duterte ang mga kapitan ng barangay sa Metro Manila na arestuhin ng mga hindi pa bakunado na magpipilit lumabas ng kanilang bahay. Suhestyo naman ni Secretary Vince Dizon, hindi lang sa Metro Manila higpitan ang mga di bakunado, kundi sa buong bansa. May report si Ivan Mayrina. Barangay Captains, you are put on notice and the order for you to find out the persons who are not compliant with the laws or the refusal to have the vaccines. You can actually prevent them from leaving the house. And if they refuse, because they are persons in authority, you can just insist and arrest him. Ang bagong mandato ng Pangulo sa mga barangay captain, inalbahan ng dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines. Wala akong batayan yon sapagkat wala namang batas o ordinansa na nag-prohibit na lumabas ka. Ang malinaw lang, yung bagong ordinansa sa Metro Manila, pag alert level 3, pag hindi ka vaccinated, huwag ka munang pumunta sa mga public places. Pero paglilinaw ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ang ilalabas sa ordinansa ng mga lokal na pamahalaan ang panggagalingan ng kapangyarihan manghuli na mga hindi bakunadong magpupumilit lumabas ng bahay. Mas malawak naman ang sakop ng panukalan ni Secretary Vince Dizon. Hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa higpitan ng mga hindi bakunado. We are recommending that this policy in NCR also be adopted by the entire country, even in areas po na hindi pa nagsusurge. Dahil alam naman po natin, it is really just a matter of time. Pag-uusapan pa raw ito sa IATF. Vaccination card ang hanap sa checkpoint sa boundary ng Caloocan at Obando, Bulacan, na yung unang araw ng Alert Level 3 ang probinsya. Hindi muna tayo magpapapasok ng ibang mga hindi taga rito unless na may kailangan talagang importante o mga essential good. Pinababalik naman sa pinanggalingan ng mga walang maipakitang vaccination card sa Quezon City, San Jose del Monte border. Mula sa wala pang 100 active cases bago magbagong taon, 1,127 na ang mga aktibong kaso ngayon sa Bulacan. Sa Cavite na nasa Alert Level 3 na rin, 5 checkpoints ang nakalatag. Ang requirement natin na lahat ng taga-Cavite, starting today hanggang January 15, pakita lang ang inyong vaccination card. And Brad, take note ha, 70% capacity. 70% capacity lang ha. Mula sa 14 new cases bago magpasko, 255 ang bagong kaso ngayong araw sa probinsya. Mababa pa ang hospital bed utilization at wala pang naitatalang surge sa 16 na munisipalidad at 7 syudad. Pero pwede raw itong magbago sa mga susunod na araw. Sa Rizal naman na nasa Alert Level 3 din, maluwag pa sa pagpapapasok at pagpapalabas ngayong araw. Sa ngayon, pinag-aaralan ng Interagency Task Force kung dapat na rin isama ang Karating Lalawigan na Laguna sa Alert Level 3. Ivan Mayrina, GMA News. Kapapasok lang pong balita ay naprubahan na ng Interagency Task Force na isailalim din sa Alert Level 3 ang Laguna simula sa Biyernes, January 7 hanggang January 15. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.